Hey guys, so bukas mag-expire na yung driver's license ko. So I have to renew it. Kasi bawal tayong mag-drive kapag expired yung driver's license. So for today's vlog, samahan nyo ako at isa-isahin natin kung ano-ano ba yung mga requirements para sa renewal ng driver's license. So, yung Land Transportation Office guys, nag-i-issue na siya ngayon ng 10-year na driver's license in accordance with the Republic Act number 10930. So, eligible dito guys, yung mga drivers with a clean driving record, meaning wala kayong traffic violations or hindi kayo natikitan. So, merong 4 na requirement para sa renewal ng driver's license. So, yung first is yung driver's license na card. Yung pangalawa is yung medical certificate. Yung pangatlo, yung comprehensive driver's education certificate. And yung ika-4 is yung fully accomplished application form for driver's license. So first na gagawin ko guys is to obtain the CDE certificate. So kukuha muna ako ng exam which is composed of 25 questions and dapat makapasa ako if makuha ko at least 13 correct answers. So, tingnan natin guys kung makakapasa ba sa isang take. Yung link pala guys para sa exam, ilalagay ko sa description box below. So yan guys, tapos ko nang kunin yung exam and as you can see, nakapasa naman tayo. One take lang siya guys, one take. So ngayon, gagawin ko, ipapaprint ko na yung result and then dadalhin ko na siya sa nearest na LTO office para sa renewal ng driver's license. 2 hours later. So andito ako ngayon guys sa Robinson's Place, Iloilo. Dahil merong office yung Land Transportation Office dito. So tingnan natin kung ano ba yung next step. Yan guys, yung step 1 dito. Dito tayo sa HLO Drug Testing Laboratory Incorporated. So yung medical fee guys is 600 pesos. Yan guys, binigyan tayo ni Kuya ng driver's medical evaluation. So fill upan natin to and pass natin sa doctor later. A few minutes later. DEFPOTEC. DEFPOTEC. Yun guys, hingi ulit tayo ng form kasi yung binigay sa atin. Meron ng sulat. So yun guys, fill up tayo ng LTO application form. And guys, tapos na tayo mag-fill up ng LTO application form. Tapos na rin tayo sa exam. And tapos na rin tayo sa medical certificate. So, pasa natin to sa staff nila. So yun guys, nandito ako sa labas ng LTO office and hinihintay natin yung boss nila
Kasi papakiusapan natin na kung pwede ba daw na pwede ba ma-renew na today yung license. Kasi hindi ko guys alam na tawag dito, for appointment na pala dito pag mag-renew ka ng driver's license. So try lang natin pakiusapan. Pag ayaw pumayag, balik tayo kung kailan yung date na schedule nila. So guys, hintay-hintay pa natin si Sir dito. Medyo matagal-tagal pa. And parang ngayon yung yata ako nagpa-renew na medyo matagal. Usually, mga maximum ng 30 minutes yung previous na pagpa-renew ko ng driver's license. Wala tayong magawa guys, hintay tayo. A few moments later. Picture lang ang forma, same girl. Same picture lang? Ang forma lang ang same. Same. Di ba yung tingnan mo doon? Okay na, sir? Baka naigas mo, kung ano ba? Okay. Tulog ka na lang. Wala. Ready? Okay, 1, 2... One eternity later. So yun guys, ito na yung receipt ng driver's license. So nakuha natin yung 10 years kasi wala naman tayong traffic violations. So yung medical exam na lang guys, na schedule for 2026 and 2030. Yun na lang yung wala nang renewal na magaganap. Ito na lang yung medical exam na lang yung kukunin natin. So, nagbayad ako guys ng 585 pesos para sa renewal ng driver's license. So, that's all for today's vlog and sana nakatulong itong video na to sa inyo. And if you like this video, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe. See you on the next one. Stay safe guys. Bye!